magandang buhay sa inyo mga kachika. Ako na naman si Momshi Marie, ang iyong kachikahan ngayong araw na ito. And welcome to my channel! Ayan, nandito na naman ako na magchichika sa inyo. Kumusta na kayo mga kachikahan ko dyan? At sana nasa mabuti kayong kalagayan. At patuloy tayong manalig at manalangin sa ating Panginoon sa oras ng ating pangailangan. Siya lamang ang ating takbuhan. Ayan mga kachikan, narito na naman ako at may gusto kong i-share sa inyo. Dito sa bansang Japan, alam nyo ang mga Hapon, mahilig sila sa pet. Lahat na lang ginagawa nilang pet. Tawa ko dito sa anak ko, nakahuli siya ng butike. Butike na sa atin, kahit saan mo lang makikita, diba? Ayun, ginawa niyang pet at nagyaya sa pet shop para bumili ng pagkain, bumili ng mga kailangan ng butike. At samahan nyo ko, tara na, at itutur ko kayo dun sa pet shop na pinuntahan namin. Grabe, nakakagulat yung mga pet na nandun. Tignan nyo kung ano yung mga inaalagaan ng Hapon dito sa bansang Japan. Tara na, let's go! Tara na, nandito tayo ngayon sa pet shop. Itong pet shop na to, first time lang kaming pumunta dito. At sinerge ng anak ko sa Google. Ayan, dahil dito lang makakabili ng mga pagkain ng butike. Kaloka. Butike. Ayan, nakikita nyo yung mga kahoy-kahoy dyan. Ayan, yung mga kinakapitan ng mga anumang hayop. Ayan, binibenta rin nila. Eh, ito naman itong mga recycle na mga aquarium. Kaya mura yung iba dyan dahil second hand na gamit na siya. Ayan, yung mga hindi na kailangan binibenta nila dyan. Ayan, yung mga kahoy na yan. At tara na, pasok tayo sa loob. Ayan na, grabe. 7K daw oh. Hindi ko alam yung mga pangalan niyan. Ang alam ko lang, mga butiki silang lahat. Wala akong nakikitang puro, hindi ko alam mga name nila. Pero grabe yung mga presyo na, nakakaloka. Umaabot sila ng mga 2,500. Meron pa nga mga 10K. Sa atin, ang dami niyan sa gubat. Eto, 37K daw. Oh. Parang ang laking butiki lang. O, diba? Grabe. O, yan. Mga nakikita natin sa gubat. Ayan. Pero, ang mga Hapon, libang na libang sila dyan. 2,600! Isang buwan na yata nga budget sa pagkain natin yan sa Pilipinas. Kaloka naman. Ano ba yan? Grabe. Ayun o, nandun siya sa dulo. Eh, wala akong makikitang pangalan sa kanila kundi butiki lang eh. Parang butiki nga lang lahat eh. Ayan o. Nakaka silang tignan pero inaalagaan sila ng mga Hapon. Ayan. Diba? Ayan naman, 11K. 11K siya. 2 lapad at 1,000. Ito naman, may nakabili na sa kanya. 7K at may may-ari na sa kanya ngayon. Biro nyo? Binibili nila yung ganyan. Ayan o, nakatitig siya sa'yo ngayon. Bilhin mo na daw ako. Ito, alam ko lang, bubuli to sa atin eh. Biro mo, manghuli ka ng bubuli sa atin, dito mo ibenta. Kaloka. Ayan, pagong, iba't ibang uri ng pagong meron sila dyan. Grabe. Eto naman o, hindi ko alam mga pangalan nila, pero mahigit sa 10K yung mga price nila. Diba? Iba-iba sila. Meron pang 3 lapad. Ayan o, tignan nyo. 3 lapad. 15,000. 15,000 to 20,000 yung mga price nila. Ano ba yan? Pero willing silang bumili ng mga ganyang kamahal na presyo. At talagang pinapahalagahan nila yung mga pet nilang yan. Naku, ayan. Parang butiki lang ang tingin ko dyan sa kanila. Ayan. Ang mga butiki, baw. Pero ang mamahal ng presyo nila. At talagang naluloko ang mga Hapon sa pag-aalaga ng mga ganyan, kaya ang daming iba't ibang uri, iba't ibang kulay, iba't ibang laki, pero yung price nila nakakaloka talaga. Hindi ako bibili ng ganyang kamahal. Tapos bibilihan mo pa sila ng mga pagkain, bibilihan mo pa sila ng bahay nila, o diba? Minsan, parang hindi ko ma-imagine yung mga ginagawa ng Hapon kasi sa atin, sa Pilipinas, hindi na natin kailangan mag-alaga ng mga butiki. Ang dami na nakakalat na butiki sa bahay. Ay, naku, yung tignan yung mga yan. Grabe. Dalawang lapad. Ito naman, tatlong lapad o nasa apat na lapad siya. Parang maliliit na buhaya lang, di ba? Ang dating. Maliliit na buhaya. Alam mo na yung butiki, parang maliit na buhaya lang ang dating eh. Oh. Pero ang presya niya, nakakaloka. Isang buong budget na sa Pilipinas yan, yung 15,000. 15,000. Dito kami pumunta kasi dito nga maraming butiki at dito may pagkain ng butike. Biro mo 30 minutes by car pa ang binahe namin para makarating lang dito sa tindahan ng mga butike. Ayan. Ang dami nilang uri ng iba't ibang butike, diba? Pero iba-iba ang pangalan yan. Meron silang mga pangalan. Hindi ko na alam at ayoko nang alamin yung mga pangalan pa nila. Meron din silang alagang mga ahas. Ayan. Yung mga ahas na yan. Diba? Grabe yung presyo ng mga rabbit. Ayan. Tapos, ang mga hamster. Yung mga maliliit na daga. Ano ba yan? Mga maliliit na daga. Ang hilig lang mag-alaga yan. Grabe. Eh, yan pa naman. Dumarami yan. Yung mga dagang yan, sa lahat ng ayoko, ang daga ang pinakaayaw ko sa lahat. Etong ibon naman to, eto is 2,500, may nakabili na daw niyan. At ito naman yung isa, mukha naman tong sakitin, lalo na, oh, biro mo 5 lapad, 25,000, yung mga ibon, 25,000. Yan naman yung mga rabbit, nagkakahalaga rin sila ng 1 lapad. Ang presyo nila 4,500, 300, 4,300 or 500 conforme sa palit ng yen. Ayan, tamuong rabbit. Ayan, kaya lahat dito mabibili mo, makikita mo. Ikot pa tayo. Tingnan natin itong 27K na ahas. 27K! Ako! Sa gubat ng Pilipinas, marami yan. Ito 5 lapad. 30K. Iba-iba. Mahilig din sila mag-alaga ng ahas. Ayan. Ang mga ahas. At iba't ibang uri ng pagong. Ang mahal kaya ng pagong na to. Grabe yung presyo ng pagong na to. Nasa 1K din yata yung presyo niya. Hindi ko na napakita. Ayan. Ikot pa tayo. Ano pa? At, ito. Ito, pag summer lang to, ang inaalagaan nila. Ito yung Kabutomushi. Hindi ko alam kung anong tawag sa atin Yan. Biro mo isang ano, o 7K. Yan o, yung mga ganyan o. Pag summer lang nabubuhay yan dito. Tapos pag winter namamatay na sila. Kaya yung mga Japanese pag summer nagpupunta ng gubat, nanguhuli ng mga ganyan. Pero binibenta nila ng 7K. Mahal din yung mga presyo nila conforme sa liit at laki. Umaabot din ng 1,000. 1K sa atin. Ito o, dalawang lapad, may hit dalawang lapad na yung presyo niyang mga kabutomushi ang tawag sa kanila. Yan. Hindi ko alam kung anong tawag sa atin. Sa lagubang ba? Hindi ko alam. Basta, yan. Pag summer, yan ang mga inaalagaan naman ng mga bata naman dito sa Japan. Nagpupunta sila para manghuli yan. Mga sa lagubang ba yan? Basta, yan. Mahal kaya yan. Grabe ang presyo niyan. Dito naman tayo sa itong mga pagkain daw to ng mga yun, yung mga hayop na ayun, katulad ng snake. Ayan, nakita nyo ba yan? Mga naka-freezer na daga. Ay! Alam nyo ba nung kinukuha ko to, para ayoko, hindi ko sila tinitingnan. Mga daga sila na naka-freeze. Sila pa naman ang ayoko daga. Ayan, kung ano-anong klase ng daga ang nandyan. Sabi ko, nagulat ako bakit meron mga ganito. Yung pala pagkain yun ng mga snake. Yan, diba? Dyan binibili. Meron pa akong nakita dyan. Yung ano, yung ano-anong hayop na naka-freeze. Meron pa. Ayan mga kachika, I hope na nagkaroon kayo ng konting kaalaman dito sa aking vlog na ito at nakita nyo ang mga pet ng mga Hapon. Thank you very much mga kachika. Ayan, maraming salamat from the bottom of my heart. Thank you. Kokoro kara kanshashimasu. Arigatou gozaimasu and God bless you all. Bye bye.